Magandang araw! Isang bagong paglalakbay na naman ang ating pagsasaluhan. Ako nga pala si Marnel Bartolome na maghahatid sa inyo ng isang kwentong kapupulutan ng aral. Ang aking gagakwento ay tungkol sa isang batang nawawalan ng sapatos na pinamagatang ang Nawawalang Sapatos ni Kulas. Handa na ba kayong maglakbay? Halina't makinig! Nasa katamtamang estado ng pamumuhay ang pamilya ng batang si Nicolas Cruz. Mas kilala siya sa kalye Sampaguita bilang si Kulas. 10 taong gulang na anak ni Julio at Vina Cruz, nagtatrabaho sa isang pagawaan ng mga kasangkapan sa bahay ang ama ni Kulas. Samantalang kahera naman ng isang tindahan ang kanyang ina. Isang araw, habang tinatali ni Vina ang sintas ng sapatos ng anak, ay nagtuka ito! Nak, ba't ang lumang rubber shoes mong suot mo? Di ba binilan ka namin ng papa mo ng bago? Tanong ng ina sa bata. Hindi sumagot si Kulas at nagkataon naman na bumusina ng sasakyan na maghahatid sa kanya sa paaralan. Humalik ito sa mama niya at dali-daling tumakbo palabas ng bahay. Leon, bilisan mo! Nariyan na ang iyong school bus! Sabi ni Kulas na kababatang kapatid habang tumatakbo siya palabas. Natapos ang kalahating araw ng klase at hinatid na pauwi sa kanilang bahay sina Kulas at Leon. Pagdating nila sa sala, nagulat ang panganay na may karton na naglalaman ng bagong sapatos. Ma, kanino po tong rubber shoes? Tanong ni Kulas sa ina niya. Ngumiti ang ina at sinabihan siyang sa kanya yun. Bagong rubber shoes at mukhang mamahalin yung binili ng mama niya para sa kanya. Kinabukasan, sinuot niya ito papuntang paaralan dahil sakto naman na PE nila. Pagkalipas ng isang linggo, nagulat si Vina noong sinumbatan siya ni Julio habang nag-aayos siya sa harap ng salamin at ang asawa naman ay nagbabasa ng dyaryo sa higaan nila. Akala ko ba binilan mo ng bagong sapatos si Kulas? Kaya naubos ang sweldo mo. Bakit? Mukhang luma yata yung nabili mo. Sabi ni Julio. Nagulat si Vina sa sinabi ng asawa. Idiniin niyang bumili talaga siya ng bago at mahal yun. Kaya humiram pa siya ng pera sa may-ari ng tindahan. Pagdating ng tanghalian, nakarating na ang mga bata. Tama si Julio at luma na ang sapatos na suot ni Kulas. Nagulat ang ina at tinanong ang anak, Nak, binilan ka namin ng bagong sapatos. Bakit luma pa rin yung sinusuot mo? Tanong ni Vina sa anak. Nagdahilan si Kulas na nakalimutan niya raw na may bago na pala siyang sapatos. Inutusan siya ng ina na kunin niyon at dalhin ito sa kanya. Ilang minutong naghintay si Vina, pero hindi bumalik si Kulas. Pinuntahan niya ito sa kwarto at nadatnang palakad-lakad si Kulas at balisa. Tinanong ulit ni Vina ang anak tungkol sa sapatos niya. Pang-4 na pares na sapatos na yun nabili para sa kanya ngayong taon. Mama, patawad po. Binigay ko po sa kaibigan ko sa labas ng paaralan ng bagong sapatos na bili niya para sa akin. Pagtatapat ng bata. Ano? Binilan ka namin ng bago tapos ipamimigay mo lang pala? Walang mali sa pagbibigay, anak. Pero sana, inisip mo rin na binili namin ng papa mo yun para sa'yo. Nagsinungaling ka pa. Sabi ni Vina sa anak. Pinuri ng ina ang bata sa pagiging mapagbigay nito. Pero pinaalalahanan rin niya na mali ang magsinungaling kahit ano pa ang dahilan. Inihayag niya rin kay Kulas na sana ay pahalagahan nito ang mga bagay na binibigay nila ng ama niya dahil pinaghihirapan nila ito. Humingi ng patawad si Kulas
at nangako sa ina na pahahalagahan na niya ang mga susunod na sapatos at mga gamit na ibibigay sa kanya ng mama at papa niya. Nangako rin siyang hindi na siya magsisinungaling. At dyan nagtatapos ang aking kwento na pinamagatang ang mga nawawalang sapatos ni Kulas. Tandaan, huwag magsisinungaling kahit ano pang dahilan. At matutong pahalagahan ang mga binibigay ng mga magulang dahil lubos nila itong pinaghihirapan. Maraming salamat! Nabumusina na ang sasakyan na maghahatid sa kanya sa paaralan. Ma'am, mali. Mali ako, ma'am. Ma'am, saan na ako, ma'am? Bumalik ito sa mama niya at dali-daling tumakbo palabas ng bahay. Na may karton na naglalaman ng bagong sapatos. Ma, kanino po tong rubber shoes? Nagulat si Vina sa sinabi ng asawa. Nagulat ang ina at tinanong ang anak. Mas maganda yung una mo. Hindi, una mo. Nasaan ako, ma'am? Nagulat si Vina. Nak, di ba binilan ka namin ng bagong sapatos? Ma'am, natanggal. Pinuntahan niya ito sa kwarto at nadatnang palakad-lakad si Kulas at balisa. Ano na? Dito na ako, ma'am, kapag. Dito na kapag ulit ako. Haharap ako kay Kon. Ako yung ina. Ang galaw-galaw mo kasi. Mama, patawad po. Binigay ko po sa labas sa kaibigan ko. Nagustuhan niyo ba ang aking kwento? At dyan, maraming salamat! At matutong pahalagahan ang mga binibigay nila ng ama niya. At matutong pahalagahan ang mga binibigay ng mga magulang. At dyan nagtatapos ang aking.
Huwag magsisinungaling at matutong pahalagahan ang mga binibigay ng mga magulang dahil lubos nila itong pinaghihirapan. Maraming salamat! Yay! Tapos na ako.